Ayan, so magandang umaga mga kachika. Welcome sa programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. Ako si Max. At ako si Joanna. Ayan, so isang oras muli tayo magchichikahan tungkol sa mga health events and health programs ng Department of Health. So para simulan ng ating programa ngayong umaga, alamin natin ang latest mula sa Department of Health Bicol. Of course, ang latest natin from the Department of Health Bicol ay ang ating COVID-19 Bulletin as of September 5, 2022, kung saan sa datos natin na morbidity week 35 or mula August 28 hanggang September 3, 2022, mayroon po tayong na-record na 298 newly reported sick cases for the whole Bicol region. So, ang total na COVID-19 cases na po na nai-record sa Bicol Region from March 2020 hanggang September 3 ay 63,000. So, dumako po tayo sa distribution nitong 298 na kaso ng COVID-19 from August 28 to September 3. Mayroon pong 89 sa Albay kung saan ang Legazpi City mayroong 31. Sa Daraga, mayroong 15. Tabaco City mayroong 14, ang Ginubatan may 11, Ligao City 5, Kamalig 3, tig-2 naman ang Pulanggi at Tiwi, at ang mga sumusunod na municipality ay may tig-1. Ito ang Bakakay, Manilipot, Uwas, Piudoran, Rapu-Rapu at Santo Domingo. Ang Camarines Norte ay mayroong 21 new COVID-19 cases kung saan 6 ay mula sa Jose Panganiban, 6 rin po ang mula sa Labo, 4 mula sa Daet, tig-2 naman po ang San Lorenzo Ruiz at Santa Elena, at 1 ay mula sa Kapalonga. Ang Camarines Sur naman ay mayroong 136 new COVID-19 cases kung saan 40 ay mula sa Naga City, 12 mula sa Pili, 8 ay mula sa Calabanga, 8 rin po ang mula sa Nabwa, tig-7 naman ang Buhi at Carchitorena, 6 mula sa Goa, 5 mula sa Bato, 5 rin po mula sa Magaraw, 4 ang Iriga, 4 rin po sa Libmanan, at tig-3 ang Balatan, Cabusao, Ocampo at San Jose. Mayroon naman pong tig-2 kaso ang Baoao, Bombon, Pula, Renza, Lupi at Tigaon. Sa sumusunod na municipality po ay mayroong tig-1, ang Kamiligan, Kanakman, Hinalabak, Pasakaw, Presentasyon at Sipokot. Ang Catanduanes naman po ay mayroong internet. Nawaran ako internet. So, apologies po, nawalan tayo ng internet. Ang kamali po, Servisyo sa Ludicolo na ako itatagos magkarabang magkaigwang maraya sa DOH may dekalagad na servisyo madaling dunog ko nagtatawag nagpapadabang. alright, so yan po, apologies po for the interruption po. Sa Catanduanes na po tayo, let us continue. Mayroon pong 10 na bagong kaso sa Catanduanes, 4 ang mula sa Virac, 3 sa Pandan, at tig-1 po ang Caramoran, Quigmoto at San Andres. Sa Masbate naman ay mayroong 18 new COVID-19 cases kung saan 3 ay mula sa Kawayan, tig-2 naman po ang Aroroy, Limasalang, Mandaon, Masbate City at Piover, Corpus. Samantalang, tig-1 ang Claveria, Milagros, Monreal, Placer at San Fernando. Ang Sorsogon naman ay mayroong 23 new COVID-19 cases kung saan 5 ay mula sa Sorsogon City, 4 sa Donsol, 4 din po sa Gubat, tig-3 ang Bulan at Quirozin, 2 sa Santa Magdalena at 1 sa Huban, 1 rin po ay mula sa Pilar. Mayroon naman po tayong na-record na isa na others. Ito po ay mula sa General Santos City, South Cotabato, na kasalukuyan po andito sa Bicol Region.
So, ang ating active cases as of September 3, 2022 ay 1,826 for the whole Bicol region. So, dumako naman po tayo sa ating recoveries. Mayroon pong nai-report na 136 new recoveries from August 28 to September 3, 2022. So, ang distribution po niyang recoveries, 39 ay mula sa Camarines Norte, 2 Camarines Sur, 6 sa Catanduanes, 31 mula sa Sorsogon, at 58 ay mula sa Naga City. So, ang total recorded recoveries na po for the whole Bicol region ay 58,542 or 92.92% ng total na bilang ng COVID-19 cases na na-record sa Bicol region. Paalala lamang po ang mga recoveries na hindi po na-report dito sa region, sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit will not be included po sa ating report. So, ang counts po ay na-update dahil din po sa isinasagawang data reconciliation kasama po ang mga LGUs. Samantalang, unfortunately po, walang na-report na COVID-19 deaths from August 28 to September 3, 2022. So our total COVID-19 deaths is still at 2,632 for the whole Bicol region. Dumako naman po tayo sa ating COVID-19 vaccination status as of September 3, 2022. So ang coverage ng ating target population or yung naka-receive ng at least isang dose sa around 4 million na target nating mabakunahan sa Bicol region ay nasa 91.30% na po. Ang coverage naman po ng target A2 population or naka-receive na at least isang dose from our senior citizens ay 68.05 na po ng ating target. Samantalang bilang naman po ng fully vaccinated individuals ay nasa 3,560,227 at ang mga nabigyan ng booster o kaya additional dose ay 524,954. So, base naman po sa datos natin from August 28 to September 3, mayroon po tayong nabakunahan sa week na yan na 6,933 at nabigyan ng booster na 11,238. And lastly, for our healthcare utilization rate update as of September 3, 2022, sa datos po natin sa non-ICU COVID-19 dedicated beds ay 93 out of 712 or katumbas ng 30%. 13% ang kasalukuyang ginagamit. Ang ICU beds naman po ay nasa 13% or 10 out of 75 na dedicated ICU beds for COVID-19 ang kasalukuyang ginagamit at mayroon pong 90 na severe and critical admissions. Paalala lamang po na ang pakikipaglaban natin sa COVID-19 ay nakasalalay po sa lahat ng ating actions sa ating each individual actions. Kaya kailangan po natin gawin yung mga dapat natin gawin para patuloy na maiwasan at masugpunan po natin itong pandemya. Para sa ibang balita, Ma'am. Ayan, so para naman sa iba pang balita, alamin natin ngayon kung ano ang mga health events na ating ino-observe ngayong September. So every September po, ating ino-observe ang Childhood Cancer Awareness Month, World Leukemia Awareness Month, Generics Awareness Month, at Blood Diseases Month. Tuwing first week of September naman, ating ginugunita ang National Epilepsy Awareness Week at Obesity Prevention Awareness Week. Sa third week, ating i-observe ang Alzheimer's Disease Awareness Week. Sa fourth week of September naman ay ang National Thyroid Cancer Awareness Week. At sa September 10, ayan po ay World Suicide Prevention Day. Sa September 17, World Patient Safety Day. At sa September 16 to 22 ay Cerebral Palsy Awareness Week. At ang World Environmental Health Day ay sa September 26 at ang sa September 28 naman ay World Rabies Day. So abangan po ninyo ang ating mga events at activities sa ating mga health events. Makikita po ninyo yan sa ating mga official social media pages. Sa Facebook po, nandyan ang DOH Bicol CHD. Meron rin po tayong Twitter. I-follow lamang po ang @DOH Bicol.
At mag-subscribe na rin po kayo sa YouTube channel ng DOH Bicol CHD. So mapapanood rin po doon itong ating programa na Chikahang Pangkalusugan at ang mga nakaraan na episodes ng ating programa. Andyan din po ang ulat sa COVID-19 Bicol na ginaganap every Monday, 10:30 a.m. Diyan po nire-report yung kaninang nabanggit ni Joanna na mga COVID-19 updates, vaccination updates, and healthcare utilization updates. Sinasagot rin po natin dyan yung mga katanungan mula sa publiko at sa media. Meron rin po tayong programang Media Dialogue every other Tuesday po yan kung saan tinatopic po natin yung iba't ibang health programs ng DOH Bicol. So abangan po natin ang ating iba't ibang programa para po tayo ay maalam tungkol sa mga kaalamang pangkalusugan. So ngayon naman pumunta tayo sa ating chikahan ngayong umaga. Kanina nga nabanggit natin na ang National Thyroid Cancer Awareness Week ay sa darating na 4th week of September. So ang ating kasamahan dito sa Health Promotion and Communications Cluster na si Maite Denise ay nagkaroon nga ng pagkakataon na makachika ang isang eksperto tungkol sa thyroid cancer. So nakasama po natin si Dr. Edberto General ng BRTTH at atin nga pong nalaman ang tungkol sa thyroid cancer. So wag na siguro natin papatagalin pa. Panoorin natin ang ating naging chikahan tungkol sa thyroid cancer. Magandang araw sa lahat ng ating tagapakinig at tagapanood. Nandito tayo sa ating Chikahang Pangkalusugan. So, para po sa ating episode ngayon, mapapag-usapan natin ang thyroid cancer awareness. Kasama po si Dr. Edbert General of BRTTH Internal Medicine Department. So, magandang araw po, Doc. So, Good morning, sorry. Good morning. ayan. So, Doc, makakasama po namin kayo para sagutin ang mga karaniwan at mga iba pang katanungan tungkol nga po sa thyroid cancer. So, ang unang tanong po, ano nga ba ang thyroid? Ang thyroid po ay located ito doon sa neck natin. May mahalagang function ang thyroid natin. Ito ay gumagawa ng thyroid hormones na responsible sa body metabolism. So ibig sabihin kapag kulang ka sa thyroid hormones, maapektuhan yung body metabolism o babagal. At kung sobra ka naman sa thyroid hormones, bibilis naman yung metabolism mo. So very important ito dahil ito nag-regulate ng body metabolism ng isang tao. Ayan, so si thyroid nga daw po ang nag-regulate ng ating metabolism. So, for the second question po, ano po yung mga common diseases affecting the thyroid? So marami pong angkop na mga sakit na involve ang thyroid gland. So una, yung hyperthyroidism. Yung hyperthyroidism, ito yung gumagawa ng maraming thyroid hormones, yung thyroid gland, kaya nagkakaroon ng excess thyroid hormones. So ang nangyayari, yung pasyente na mayroong hyperthyroidism, mabilis ang heartbeat, mabilis ang metabolism, kaya pumapayat, at may mga possible other effects sa organ system kapag hindi ito nagamot. Pangalawa, kung may kasobrahan sa thyroid hormones, meron namang kakulangan. Yun ang tawag na hypothyroidism. Kapag may hypothyroidism ka, yung paggalaw ng isang tao mabagal, mag-accumulate yung tubig sa katawan, pwede siya magmanas, at in the long term, pwede rin maka-apekto sa iba't ibang organ system. At ang nakakatakot nito is pwedeng mag-comatose yung pasyente kapag matagal na siyang walang gamot na thyroid hormones kapag kulang sa thyroid hormones. Meron naman tayong mga goiter, yung may mga bukol sa thyroid. So ito yung may mga bukol na hindi naman necessarily cancer. So pwede yung hyper, dahil sa hyperthyroidism, pwede din sa hypothyroidism. And lastly, meron namang, of course, yung importante yung thyroid cancer na isang form of cancer na nanggagaling sa thyroid. So yun po yung mga pwedeng maging problema sa thyroid natin. Hyperthyroidism, hypothyroidism, goiter, at thyroid cancer. Ayan, so thank you po, Doc. So, ilan sa mga sakit na nakaka-apekto sa ating thyroid, ayun nga yung hypothyroidism, hyperthyroidism,
ang goiter at ang thyroid cancer. So, dito sa mga nabanggit natin, Doc, paano ba natin ito mapaprevent? Paano natin matitake care how do we take care of our thyroid? Very simple. So, ano lang yon? Una, kapag halimbawa may family history, mayroong thyroid problem, mas maganda lang magpapasuri sa doktor. Hindi man siya every month or every 5 months, at least mas-screen siya. And then kapag normal yung screening test, ginagawa naman ito pwede naman every 2 years or every 3 years. Kapag may napansin kang kakaiba sa thyroid gland mo, may bukol, okay, may mga kakaiba kang nararamdaman like mabilis ang tibok ng puso, nangangayayat, okay, nagmamanas, constipated, nagigain ng weight kahit hindi maganang kumain, very important magpasuri sa doktor. And of course, dati, very common yung tinatawag nating iodine deficiency. Pero sa ngayon kasi, very much available yung mga iodized salt, which is a very important source and common source of our iodine in the body. So, kapag nakatira ka sa isang syudad, bihirang-bihira ka na magkaroon ng iodine deficiency. Most of the time, ang nagkakaroon ng iodine deficiency na nagre-result sa hypothyroidism at sa goiter ay yung mga taong nakatira sa bundok. Kasi sometimes they don't have any source of iodine in their food. Lagi silang gulay, lagi silang vegetables, lagi silang cabbage. So nagkukulang sa iodine kaya nagkakaroon sila ng iodine deficiency na nagre-result sa hypothyroidism at goiter. So maging aware lang tayo sa mga pagbabago sa ating katawan, sa ating thyroid gland, and of course, kumain ng sapat na pagkain para sa thyroid. Yes po, so nabanggit nyo nga, Doc, na yung iodine deficiency, malalabanan naman natin. Very easy naman kung meron tayong yung table salt, yung staple food po natin. Pero yung sa mga ibang lugar, kailangan talagang tutukan since sila yung mga mas prone dito. So, Doc, nabanggit niyo na kung ano yung thyroid cancer din po. So, ano po ba yung mga symptoms ng thyroid cancer? Unang-una, yung thyroid cancer, siyempre kailangan may bukol ka. Kailangan, halimbawa yung pasyente nakapansin na may thyroid sa leeg or may bukol sa leeg, either sa thyroid or kulani, mas maganda talaga magpasuri na kaagad sa doktor. So, doon mo malalaman kasi ang ginagawa namin dyan para ma-diagnose kung may thyroid cancer, doon sa bukol na yon, kukuha kami ng sample para i-examine ng pathologist. Doon kasi malalaman kung yung bukol ba ay cancer or goiter lang. Sa may mga pasyente na may mga bukol sa thyroid gland, 80% nun ay goiter. Pero wag natin kakalimutan na may 10 to 20% na bukol sa thyroid gland na pwedeng cancer. So paano natin malalaman? Ipapasuri kung may bukol, kailangan imababiopsy ng doktor para malaman natin kung thyroid cancer siya or goiter. Kasi magkaiba po yung management ng thyroid cancer sa goiter. Ayan, so ano naman po, Doc, ang mga causes ng thyroid cancer? Ang mga naitala na mga common causes ng thyroid cancer ay yung mga, for example, yung mga bata na nag-undergo ng radiation therapy for cancer, for blood cancer, for Hodgkin's disease, for leukemia, or brain irradiation. So usually yun ang isa sa mga strong risk factor na pwede ka mag-develop ng thyroid cancer. Pero kung yung isang pasyente walang history ng irradiation or radiation therapy, naalala natin yung pagsabog ng Chernobyl nuclear plant sa Japan, nag-cause yun ng maraming thyroid cancer dun sa area yon. So ibig sabihin, isa sa mga strong risk factor na mag-develop ang isang tao ng thyroid cancer is the Chernobyl explosion or default. So, pero sa ngayon, siyempre, bihira naman mangyari yon. Yung ibang risk factors na high risk for thyroid cancer is, of course, if your first-degree relatives, yung parents mo o kaya yung mga siblings mo may history ng thyroid cancer, mas mainam talaga na kapag nag-develop ka ng bukol sa thyroid gland, maganda mapasuri na kaagad sa doktor para just in case na thyroid cancer siya, ma-manage kaagad siya. Yung ibang risk factors pwedeng dahil less than 20 years old or more than 65 years old yung pasyente or merong kulani o kaya nagkaroon ng hoarseness or yung pagbabago ng changes ng voice. And then yung iba naman, most of the time, wala nang ibang systemic manifestation. Puro lang talagang bukol sa thyroid. Yung iba, may mga nakakapangkulani
Yung iba naman, kapag halimbawa nag-reach na sa stage ng end stage, yung iba sumasakit na yung bones, yung iba nahihirapang huminga kasi kumakalat na sa lungs, kumakalat sa brain, nagkasakit ng ulo, o yung iba kumakalat sa bones, kaya nagkakaroon sila ng mga bone pains. Most commonly, marami kang makakapangkulani, especially sa leeg. So kung yung pasyente may mga ganitong manifestations, dapat lang talaga na magpasuri na kaagad sa doktor para malaman kung ano yung cause ng ganong nararamdaman nila. Yan, thank you so much, Doc. So, mas maganda po talaga if para bantayan natin ang mga symptoms kung meron tayo nito, dapat ay mag-self-assess at pumunta tayo sa doktor. So, Doc, thank you very much po para sa pagsagot ng unang bahagi natin ng mga questions po tungkol sa thyroid cancer awareness. So, magbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. Alagaan ang kapaligiran para healthy ang pamilya. Siguruhing malinis ang inuming tubig at observe proper hand washing para makaiwas sa mga sakit tulad ng cholera, typhoid at iba pa. Show love for Mother Earth at huwag kalimutang mag-reduce, reuse, recycle. Ihanda ang emergency go bag sakaling may kalamidad. Follow us on Facebook for more information. Be clean, live sustainably para sa healthy Philippines. Alala mula sa Department of Health. Ang araw-araw na paglalakad? Samahan mo pa ng jogging. Itodo na ang paggalaw araw-araw. Say goodbye na rin sa mga pagkain maaalat, matataba at matatamis. At piliin yung siguradong masustansya. Gawin ito para makaiwas sa mga sakit na diabetes, cancer, hypertension, sakit sa puso at iba pa. Follow na kami para sa karagdagang impormasyon. Let's move more. Eat right para sa isang healthy Pilipinas. Alam mo bang sa bisyo, wala kang panalo? Sa droga, pagkasira ng buhay at karahasan ang hatid sa iyo. Ano ang kalusugan mo't ng ibang tao sa usok ng vape at sigarilyo? Sa labis na alak, peligro sa kalusugan at aksidente ang makukuha mo. Follow us on Facebook for more information. Quit your bisyo now. Tumawag sa DOH Quitline 1558 o sa Helpline 1550. Don't smoke, less than alcohol, say no to drugs para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health. Pagplano ng pamilya, hawak ko sa iyong kamay. Kaya pumili na, hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako, kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling. Sa tulong ng family planning. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Konsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin para ang desisyon mo tama, hindi tsamba. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas.
Dalawang taon na tayong ipit sa pandemya. Pandemyang ramdam ang tagal ng panahong inagaw sa atin. At hindi nawawala matapos ang pumikit, pikit, pahingang mailap at isang biyayang bihira para sa manggagawang pangkalusugan na buhay nila ang itinataya kapalit ng buhay ng iba. Buhay ay binuwis para sa bayang naghihirap, naghihinagpis sa ilalim ng bigat ng COVID-19. 2 taon na ang lumipas nang harapin ng ating mga health workers ang kalabang hindi nakikita, hindi tinatabla ng bala. Marami ang nagdurusa, marami ang tumumba. Ngunit sa kabila ng lahat, ay hindi nauubusan ng pag-asa na sa bawat pagsugod ay di na nila aalalahanin kung sila ba'y makakauwi pa, na araw-araw na nilang makakasama ang pamilyang iniwan at sadyang iniiwasan sa takot na sila'y mahawaan, na balang araw ay makikitang muli natin ang mga ngiti ng bawat isa na walang pumipigil. Salamat para kay Lolo at Lola, Mama at Papa, Ate at Kuya, na ngayon magkakasama pa dahil sa inyong pagkalinga. Salamat para sa libo-libong tao na nakabalik na sa trabaho dahil sa patuloy ng serbisyo. Salamat para sa mga batang ngayon nasisilayan na ang ganda ng mundo dahil sa inyong sakripisyo. Salamat ang inyong kalinga, serbisyo at sakripisyo ay hindi. Salamat sa hindi pagsubok. Sa araw-araw ng pagbangon, sa aming maramdaman sa puso ng bawat kayo, hindi namin hero. Nandito ang kagawaran ng kalusugan, nagpapasalamat at patuloy na aagapay sa inyo. Nagbabalik po muli ang Chikahang Pangkalusugan. Kasama pa rin po natin si Dr. Edward General of BRTTH Internal Medicine Department. So Doc, para ipagpatuloy po ang ating mga questions tungkol sa thyroid cancer, pwede po Doc natin i-reiterate kung sino po yung most at risk of getting thyroid cancer? Yung mga pasyente na at risk for the development of thyroid cancer, sinasabi ko nga na, for example, may history ka na nag-receive ng radiation therapy for a certain treatment of blood cancer, o kaya leukemia, o kaya Hodgkin's disease, o kaya nag-irradiation sa brain. So radiation therapy is one of the risk factor for development of thyroid cancer. Pangalawa, yung mga nasa area ng, for example, ng nuclear fallout or Chernobyl fallout, yung katulad na nangyari sa Japan, a lot of the people in the community during the time na nagkaroon ng Chernobyl fallout, nagkaroon ng thyroid cancer. Yung pangatlo, hereditary siya. So kapag, especially if first degree, like parents or siblings, kapag may history ng thyroid cancer yung sa family, kailangan talaga maging mapanuri ka dun sa thyroid gland mo na i-evaluate kung may bukol siya. Kasi kung may bukol siya, kailangan masuri. Kasi alam natin na mataas ang chance na magkaroon ka ng thyroid cancer kapag meron sa family na mayroon thyroid cancer. Pero I'm talking about the first degree, the parents and the siblings. Yung iba naman, yung less than 20 years old or more than 65 years old, or yung lalaki, sinasabi na increased risk for development of thyroid cancer. Siyempre, yung mga nagkakaroon ng pagbabawa ng boses, may kulani sa liig. So, isa din yung sa possible increased risk na mag-develop ng thyroid cancer. Ngayon, isa sa mga recent na napag-aralan na hindi ko na-mention a while ago is yung mga pasyente na malapit sa isang volcanic setup. Kapag malapit sa volcano, so sometimes yung sinasabi na mga lava or nearing the volcano is a risk factor kasi ang nangyayari dyan, nagkakaroon ng changes or nagkakaroon ng chromosomal break
at nakakaapekto sa arrangement ng genes ng thyroid or yung thyroid suppressor gene na siya nag-suppress ng thyroid cancer, bumababa or nawawala. So, yun yung mga possible na mga pasyente or mga tao na increased risk na mag-develop ng thyroid cancer. Thank you po, Doc. So, lalong-lalo na po dito sa Bicol, no? We're Yes, known to have, volcanoes, yeah. so Kaya in the practice, in my practice, I really encounter a lot of patients na mayroong papillary thyroid cancer, which is the most common type of thyroid cancer, at saka yung follicular thyroid cancer. Yes po, Doc. So, Doc, nabanggit nyo nga po yung mga most at risk. So, ngayon naman po, ano naman po yung mga stages ng thyroid cancer? Yung mga stages of cancer, depende sa type of cancer. Na-mention ko kanina na ang pinaka-common type of thyroid cancer is papillary thyroid cancer. So, depende yan sa edad. For example, if the patient is less than 45 years old, dalawang stages lang siya. So, stage 1, kapag halimbawa may cancer ka sa thyroid, may kulani, at stage 2, kapag may kalat na. Pero kapag ang pasyente more than 45 years old, 4 na stages siya. So, of course, yung stage 1, stage 2, stage 3, and stage 4. Yung stage 1 and stage 2 depende sa size ng cancer. Yung stage 3 naman, kung saan umabot yung cancer, pwedeng sa kulani or somewhere else in the body. At yung stage 4, yung pagkumalat na, ibang parte ng katawan. Pwede kumakalat ito sa lungs, sa bones, sa brain, at sa ibang parte ng katawan, pwede din sa liver. So, yun ang stages. Kapag yung isang nakakatakot na very aggressive na thyroid cancer, tinatawag na anaplastic carcinoma. Yun, right away, if you have anaplastic carcinoma, that's sa automatic stage 4. So, ibig sabihin, mababa yung recovery even if with treatment. So, usually, ang inaabot lang ng pasyente, pinakamahaba lang 6 months. That's one of the most aggressive thyroid cancer. Kapag ang isang pasyente may bukol at mabilis na lumalaki in a short period of time, like 1 or 2 months, i-consider natin na may possibility na anaplastic carcinoma siya. Kasi yung papillary at follicular, which are the most common type of thyroid cancer, mabagal siyang lumaki. So it will take years before it really enlarge. Unlike yung anaplastic, mapansin mo na maliit pa lang siya, pero after 1 month, sobrang malaki na siya. Mabilis yung paglaki, that's anaplastic carcinoma. That's the deadliest and the most aggressive thyroid cancer. Meron pang ibang not so common, yung medullary thyroid cancer at thyroid lymphoma. So, but the most common, as I've mentioned, is papillary and the follicular thyroid cancer. Ayan, so nagiging very medical na ang terms, Doc. Pero maganda yan. Maganda po yan, Doc, kasi nalalaman natin kung ano talaga yung mga degrees ng cancer. So, yun na dapat nating iwasan. So, Doc, sa mga nabanggit po natin, thank you very much po for sharing po with us your knowledge. Pero, Doc, para sa next question po natin, paano po specifically ang thyroid cancer naiiwasan? Naiiwasan, walang specific measure to avoid it. Pero importante ang measure to detect it early, at the early stage. So hindi mo kasi siya maiiwasan, especially if you're exposed to risk factors. You cannot get rid of it, especially if you have family history, di ba? So maiiwasan, I would rather emphasize kung paano ma-detect ng early. Because if you detect it early, mamamanage ka sa agad ng maaga, so maiiwasan na tumaas yung stages niya going to the end stage. Very manageable po ang thyroid cancer kapag na-detect ng maaga. So siguro, ganun na lang ang natin, isipin natin na kung mahirap siyang iwasan, madali siyang ma-detect ng maaga at ma-manage ng maaga. So it's really very helpful that, sabi ko nga, kapag nakapansin kayo ng bukol sa thyroid gland nyo, maganda mapasuri ka agad sa doktor para ma-biopsy para malaman kung goiter lang ba siya or cancer. Para kung sakaling thyroid cancer siya, mamamanage siya ng early at ma-avoid na kumalat siya at mag-progress sa higher stages. And thank you, Doc. So for your take-home message na po, Doc? Ang take-home message natin, siyempre alam naman natin na maraming pasyente na
medyo isinaisang tabi yung mga nararamdaman nila. So parang, okay lang yan, baka ano lang yan, ganito lang, di ba? Very common yan. Saka na, okay, magpapatingin muna ako sa albularyo, baka kailangan tapal-tapal ng mga herbals. So kapag kayo may napansin na bukol sa thyroid gland, kasi yun naman talaga ang pinaka-common na simptomas ng thyroid cancer, kasi otherwise walang ibang simptomas except kung lumalala na yung thyroid cancer. Pero most of the time, ang unang manifestation is bukol sa thyroid gland. Kapag may bukol na po kayo sa thyroid gland, it's very important na pumunta na po kayo sa doktor na magsusuri para malaman kung yung bukol sa thyroid is thyroid cancer or goiter. So, yung in terms of paano ba natin gagamutin yung thyroid cancer, madali lang ba yan? Siyempre, depende kung saan ka na-capture. Kapag sa early stage or mid-early stage, very, very manageable siya. So, ang ginagawa niyan kapag halimbawa may bukol ka sa thyroid, nalaman na thyroid cancer siya through the biopsy, ang first step niyan is, of course, tanggalin yung bukol at buong thyroid gland. So, ang tawag doon, total thyroidectomy. So, tatanggalin lahat. Okay? Ngayon, may mga pasyente na umaakma sa step 2 na treatment. Yun ang tinatawag na radioactive iodine therapy. Yung radioactive iodine therapy, yun ang pumapatay sa mga cancer cells na hindi nakita during surgery. Okay? Kasi siyempre, di ba, hindi mo makikita ang cells. So, tinatanggal niya, yung makikita ng surgeon, tinatanggal siya. Pero para mas malinis siya, napagsurian na kapag halimbawa yung isang pasyente na may thyroid cancer, nag-undergo ng step 2 or we call it radioactive iodine therapy, mas mababa yung recurrence ng cancer kaysa dun sa mga hindi nag-undergo ng radioactive iodine therapy. And then the next step is yung thyroid hormones. Yung thyroid hormones, yun yung ginagawa ng thyroid gland. Hindi tayo pwedeng mabuhay nang wala tayong thyroid gland at thyroid hormones. Kaya kailangan natin may thyroid hormones tayo para yung pa din ang mag-regulate ng metabolism ng body natin. And it was proven also na yung thyroid hormones can also suppress yung cancer cells ng thyroid. So, I would say na of all the cancers in the body, so yung thyroid cancer like papillary or follicular are one of the most manageable cancer in the body. Manageable in the sense that if it is detected early, it can be managed perfectly. So, kayang-kaya. So, yun ang ano natin na wag natin pa hantungin sa matagal na bago pa ipasuri. As early as you can detect any changes in your thyroid gland, it's a lot better to see the doctors that will evaluate the thyroid gland. So, para sa kaalaman ng lahat, yung BRTTH po, meron kaming endocrine clinic at thyroid clinic sa outpatient department, 9 o'clock to 12 o'clock para sa mga pasyente natin na magpapatingin sa thyroid gland. So, kung ano po, makikita niyo po ako doon sa outpatient, sa BRTTH, and of course, para maano natin na maayos natin kung talagang meron tayong thyroid cancer, magamot ng maaga. Yan, thank you so much, Doc. So, everyday po ba ito, Doc? Yung 9 to 12? Every Tuesday, yung thyroid clinic, 9 to 12, sa outpatient department ng BRTTH. Andun po ako. Makikita niyo po ako din. Ako pong titingin sa inyo. Ayan, so si Doc po mismo ang titingin sa atin. Kaya kumonsulta tayo sa doktor at huwag po sa ibang sources. So, Doc, maraming salamat po sa pagsagot ng ating mga katanungan tungkol sa thyroid gland at sa thyroid cancer at iba pa pong sakit. Very grateful po kami dito sa DOH na nasagot niyo po ang aming mga katanungan. So, Doc, siguro yung 3-pointer na lang natin na i-summarize po natin yung mga sinabi niyo po is, yung una po natin para sa ating mga tagapakinig ay mag-know the signs and symptoms. So, alamin natin yung mga signs and symptoms kung tayo po ay may thyroid cancer. At pangalawa po, mag-self-check or mag-self-assess kung may nakakita po kayong mga sintomas or nararamdaman. At yung pangatlo, kumonsulta agad sa doktor pagkatapos itong makita. At huwag tayong basta-bastang pumunta sa iibang or makinig sa iibang sources or misinformation. So maraming salamat po, Doc, once again. So that is Dr. Edbert, General of BRTTH Internal Medicine Department. Thank you so much. And Thank you po. Thank you, Good morning din po. Thank you po, Doc.
Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Ang Lusog Isip ay ang unang mobile app para matugunan ang mental health concerns na iniangkop para sa mga Pilipino. Simulan na ang pangangalaga sa sarili mo sa tulong ng Lusog Isip app. I-download na ito sa Google Play o sa App Store. Para gumawa ng account, mag-register gamit ang nais mong username, password, at magpakilala ng iyong sarili. Sagutan ng screening tools upang mabigyan ka ng angkop na tulong. Makikita ang iyong mental health scores sa dashboard ng app. Bibigyan ka ng app ng impormasyon sa iyong kalagayan upang mabigyan ka ng tamang tips para mapangalagaan ng iyong sarili. Pwede mo ring i-customize ang mga settings ng iyong notification sa app na ito. Sa Interventions tab, makikita ang iba't ibang materyales tungkol sa mental health at wellness. May self-care tools rin na matutulungan kang ma-update at ma-track ang kalagayan mo. Patuloy lang na gamitin ang app upang makakuha ng mga achievements. Kung nais mong makakuha ng profesional na tulong at iba pang serbisyong pang mental health, i-check lang ang referral tab. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo. Lusog Isip app para sa Healthy Pilipinas. Alam mo na ba? Ang mental health ay isang mahalagang bahagi ng ating pangkabuuang kalusugan. Walang health kung walang mental health. Ayon nga sa World Health Organization, mental health is a state of well-being in which an individual realizes his or her own abilities, can cope with the normal stresses of life, can work productively, and is able to make a contribution to his or her community. Ang mental health ay mahalaga sa ating pangkabuuan at individual na abilidad magtrabaho, mag-isip, makaramdam at mabuhay. Kaya naman ngayong panahon ng pandemya, huwag kalimutang pangalagaan ang ating mental health tulad ng pag-aalaga natin sa ating physical health. Ang self-care ay isa sa pinakamabisang paraan upang pangalagaan ang ating mental health. Ang simpleng pag-exercise o pagtutok sa ating mga hobbies ay isang paraan ng self-care. Care for yourself. Bigyang oras ang sarili at mga bagay na nagbibigay sa iyo ng saya. Nagkakaroon ka na rin ba ng Zoom fatigue dahil sa meetings o di kaya ay sa online class? Huwag kalimutang magpahinga. Importanteng maglaan ng break at ipahinga ang utak. Maglaro muna ng paboritong games. Tulong ang breathing exercises sa pagpapakalma at para maibsan ang ating pakiramdam. Matuto ring mag-set ng boundaries para sa iyong work-life balance. Matutong respeto ang work boundaries ng iyong mga katrabaho. Dahil sa pandemya ang ating kinakaharap, hindi mapigilan na tayo ay mapalayo sa ating mga mahal sa buhay. Ngunit hindi dapat maging hadlang ang distansya upang tayo ay mag-hashtag care for others. Kumusta mo na ba sila lolo at lola this week? How about sina mama at papa? Mga kapatid, kaklase? Kung hindi pa, ang isang simpleng kumusta sa pamamagitan ng video or voice calls o text messages ay tiyak na makatutulong sa kanilang mental well-being. Care for others, ang isang malakas na support system ay nakakatulong rin sa pagpapabuti ng ating mental health. Kung ikaw o sino man sa iyong kakilala ang nangangailangan na makipag-usap sa isang mental health professional, tumawag lamang sa mga numerong ito mula sa National Center for Mental Health. Ito ay libre lamang at kahit sino ay pwedeng tumawag. Ngayong panahon ng pandemya, hindi biro ang pinagdadaanan mo. Kaya naman make sure to care for yourself and care for others para sa isang healthy Pilipinas.
At ayan nga po ang ating naging chikahan tungkol sa thyroid cancer. Kasama natin si Maite Denise at si Dr. Edberto General ng BRTTH. So ngayon naman pumunta tayo sa susunod na ating chikahan at yan po ang ating Healthy Habit Challenge. At makakasama natin mula sa Health Promotion and Communications Cluster din si Joey. So Joey, ano ang ating Healthy Habit Challenge for today? Thank you very much, ma'am. So, narito po ako ngayon para magbigay sa inyo ng mga pwede nyong gawin para sa isang malusog na buhay o healthy Filipinas. So, pwede natin tong tawagin na Healthy Habit Challenge of the Day. So, pumasok na po yung bare months natin. So, maulan na po, rainy season na siya. So, para makasiguro po tayo na hindi tayo makakaranas ng matinding pagbaha o iba pang typhoon-related problems, mas mainam po na meron tayong maiambag kahit konti para mapanatili at malinis po ang ating environment. So, sinasabi po nga natin lagi, nurture our nature. So, lagi po natin pinopromote sa ating opisina na tayo po ay mag-reduce, reuse, and recycle. So, ito po yung mga iba't ibang tips na pwede po natin gawin pang araw-araw. So, pwede natin i-challenge yung sarili natin na i-monitor po yung ating carbon footprints para at least mabawasan po yung carbon emission. So, ano nga po ba yung carbon footprint? So, it is the amount of carbon dioxide or other carbon compound emitted due to the consumption of fossil fuels by a particular group or individual. So, kung isi-simplify po natin, ito po yung napoproduce po nating carbon dioxide sa pang-araw-araw nating activities. So, yung mga major contributors po natin ng carbon footprint ay yung pagkain po natin and kung paano po natin siya niluluto araw-araw. Next is yung araw-araw po nating consumption like sabon, shampoo at iba pa po. Then, next po is yung transportation po natin. So, yung paggamit po natin ng ating mga pribadong sasakyan or yung pagsakay po natin sa mga public transportation kasi po gumagamit po sila ng gasolina. And next po na major contributors po natin is yung household energy po natin. So, ito po yung halimbawa yung pagkonsumo po natin ng ating kuryente sa household natin. So, meron po tayong pwedeng gamitin ng mga mobile apps na available po sa Play Store and App Store kung saan natatrack po and namomonitor po natin kung ilan po or gaano po karami yung carbon footprints na nai-emit po natin sa mga pang-araw-araw nating activities. So, by that po, pwede po nating mabawasan o ma-reduce po yung carbon emission natin due to sa mga activities natin. So, next tip po is buy things that are necessary. So, make sure po na ma-maximize po natin yung lifespan ng ating mga kagamitan. Then, bibili lang po tayo ng replacement kapag ito ay sira na or talagang worn out na po siya. So, most of the time po, mahilig po tayo mag-online shopping, di ba? So, make sure po para hindi po tayo mapagastos, yan, and makabili pa ng panibagong item. Siguraduhin po natin na bago po tayo bumili, dapat po talagang kailangan po talaga yung item. So, kailangan natin pag-isipan, pagplanuhan ng maigi kung talagang kailangan po natin yung item na bibilhin. That's the time po natin na bibilhin siya. So, also, halimbawa rin po sa mga nanay natin at sa mga namamalengke, makikita po natin yung mga binibentang eco bags sa mga supermarket. So, ayan po, kung meron na po tayong eco bags na existing po sa bahay, maaari po natin siyang bitbitin pag tayo namamalengke. So, mas mainam po na nakaschedule po yung pamamalengke natin para mabitbit po natin yung mga existing eco bags natin at hindi na po tayo laging bumibili and hindi po natin makukonsume yung mga paper bags pong binibigay po sa ating mga local supermarket. So, nababawasan po yung consumption nitong mga paper bags and as well yung mga eco bags natin. Next tip po is promote po natin yung mga local produced products natin kasi itong mga local produced products po natin bawas na po sa kanila yung pagbebenta ng mga products na may balot pa. So,
yung mga local business po natin, meron po silang mga products po na hindi na nakalagay sa mga plastic. So that way po, bawas na po yung mga plastic containers po nila. So yan, meron po tayo mga local traders market po dito sa Bicol. So mas mainam po bisitahin niyo po sila, yung mga local business establishments natin, kasi nakakatulong din po sila sa pag promote ng mga pag-reduce ng paggamit ng mga plastics. So next tip po is turn off your TV for the night and enjoy a moment of silence. So minsan po, 'di ba, pag uwi natin sa trabaho, para makapag-relax po tayo is nanonood tayo ng TV. So minsan po maaari po tayong magkaroon ng healthy conversations na lang instead manood ng TV, or magkaroon ng discussion with our family and friends, kasi that way po nakakatipid pa tayo sa konsumo ng kuryente, and additionally lalaki po or mas magiging strong po yung bond natin ay camaraderie sa ating family and friends. Next tip po is for yung pagmo-monitor po ng ating mga consumption. Mas mainam po yan na namo-monitor natin. For example, halimbawa mahilig po tayo uminom ng tubig araw-araw, lagi tayo umiinom ng tubig, tapos bumibili po tayo ng mga maliliit na bote na bottled water. Mas mainam po na magdala na lang po tayo ng sarili nating lalagyan ng tubig. That way po, nababawasan po yung pagdikong ng mga single-use plastic natin, lalo na yung mga plastic bottle natin. So next tip po is choose po active transport. Yan. So sa mga mahilig pong mag-travel, mainam po na kung meron po kayong bike, kung maiksi lang po yung distansya ng pupuntahan nyo, mainam po mag-bike na lang. Kasi bawas na po yan sa carbon emission po ng ating mga gasolina sa mga sasakyan. Or pwede rin po tayong makisabay sa sasakyan ng ating mga katrabaho, or tinatawag nating carpooling. So halimbawa, pareho lang po yung destination na pupuntahan nyo, instead na gumamit ng private na sasakyan individually, pwede po kayong makisabay na lang sa inyong katrabaho o kaibigan para isang sasakyan lang po yung gagamitin. So yan po yung tinatawag na active transport natin. So maaari po natin itong makita, itong mga healthy habit challenges po sa Healthy Pilipinas, as well as sa DOH PCOHD Facebook page. And last po, discuss best eco-friendly ideas and tips for green living vlog. So yun po, i-share po natin itong mga healthy habit challenges po, hindi lang po sa ating mga family, pati rin po sa ating mga katrabaho at kaibigan, para at least pangkalahatan po ang pagsuporta sa isang malinis na environment. So ayan po, yan ang ating healthy habit challenge of the day. Thank you! Yan, maraming salamat, Joey, sa ating healthy habit challenge for today. Ngayon naman, pahabol na lang siguro, and narito po ang ating mental health hotlines na maaari ninyo pong tawagan or i-text pag kayo ay nangangailangan ng tulong with your mental health. So kung kailangan ninyo ng kausap para sa inyong mga problema, maaari ninyo pong tawagan or i-contact ang number sa Smart na 0919 583-4322. Ulitin ko po, 0919-583-4322. Meron rin po tayong number for Globe users. Yan po ay 0927-844-1677. Ulitin ko po, 0927-844-1677. And para naman sa Dito users, ang number po natin sa ating mental health hotline ay 0991-730-6292. 0991-730-6292. So makikita nyo rin po ang mga contact numbers na iyan sa ating official social media pages ng DOH Bicol CHD. So ayan lamang po ang ating mga naging chikahan tungkol sa thyroid cancer awareness, ang ating healthy habit challenge, and ang ating mental health hotlines ngayong araw. So siguro dyan na po muna nagtatapos ang ating chikahan ngayong umaga. Ako po si Max.
At ako si Joanna at patuloy pa rin po namin pinapaalala na sundin po natin yung health protocols kontra COVID-19 and magpa-booster na po tayo para po sa dagdag na proteksyon kontra sa sakit na ito. Sa susunod na Miyerkules po muli, magandang tanghali sa lahat.